Hi guys! Welcome back to my channel, Almaseki Vlogs. Good morning everyone! Ayan guys, kakain tayo ngayon ng Goldilocks Pinoy Dili Dinuguan. Isa lang siyang stand, kaya papakuluan lang natin siya. Pero sabi sa pinagbilan ko nito, sa 7-7 ako bumibili ng mga Pinoy food. Kaya ayan, sabi niya is pakuluan lang daw sa tubig. Ayan, pakulo ng pakuluin. Kaya pagkatapos kumulo niyan, ay hahanguin natin naman siya. Later nyo guys. Guys, ayan na ang ating dinuguan. Dinuguan with kanin. Ayan, guys, kain tayo. Ay, o nga pala guys, at meron ako dito. Ayan guys, ngayon itong ating mukbang. Ito dinuguan, manggang hilaw na may bagoong. Syempre, hindi mawawala ang rice. At syempre, juice. Hi guys! Good morning! Ayan guys, ngayon, kakain tayo. Morning na morning, kakainin natin ngayon ay dinuguan with, syempre, kanin, rice. At saka guys, meron din tayong maasim ngayon. Alam nyo ba kung ano yung maasim? Syempre, meron tayong mangga with bagoong guys. Ayan. Tapos, ang aking inumin is calfis. Ayan guys. Ewan ko kung tama ba yung calfis sa dinuguan o mangga. Basta yun ang gusto kong kainin guys. Ayun, kaya ayan, nagbabalik si Alma Seki Vlogs. Ayan guys, bago natin simulan ang ating mukbang, ayan, ay baka hindi pa kayo nakapag-like, share, and click the notification bell button para updated kayo sa mga bago ko pang videos na gagawin guys. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Kaya, sinimulan na natin ang magmukbang guys. Kain na tayo. Let's eat! Itadakimasu. Ayan guys. Nako. Goldilocks pa tong dinuguan ko. Sa totoo lang guys, paborito ko ang dinuguan. Sarap. Sa Goldilocks talaga guys. Ang sarap ng luto nila doon, no? Sarap. Maasim na maasim siya na medyo konting maalat. Pero tama ang timpla. Ayun. Pagkagising ko kanina, naisipan kong kumain ng dinuguan. Sarap. Inom naman tayo ngayon ng calfis. Bagay naman siya guys sa dinuguan tsaka calfis. Yun, bagay. Ngayon guys, tikman naman natin yung manggang hilaw. Ayan. With bagoong. Hindi siya gaano maasim. Sakto lang. Ang anghang ng bagoong. Malutong siya guys, malutong.
Guys, kayo ba kumain na ng umagahan nyo? Kung hindi pa, kumain na rin kayo, sabayan nyo ko. Sarap guys, sobra. Promise. Feel ko nasa Pilipinas din ako. Pag kumakain ako ng Philippine food. Sarap talaga guys. Promise. Ibahog na natin lahat to guys. Tama lang, eksakto lang rin guys na dinuguan at saka itong mangga. Sakto. Ouch! Alam nyo guys, kahit marami akong kainin, hindi ako tumataba, promise. Madami talaga akong kumain. Sabi nila, lahi-lahi daw yan sa family. Pag payat kayo, payat. Pag mataba, mataba. Totoo ba yun guys? Guys, busog na ako. Pero kailangan nating ubusin. Huwag tayo magtitira ng pagkain sa pinggan. Kaya, sinasabi ko sa mga anak ko minsan, pagkakain kayo, at kukuha kayo ng kanin or an ulam, yung alam nyong uubusin nyo. Kasi ayoko sa lahat na hindi inuubos yung pagkain. Naubos ko na yung dinuguan guys. Ayan. Ito na yung kanin ko. At may konti pa tayo mangga. Kailangan ubusin natin yung mangga guys. Diba? Delicious. Kailangan natin ng vitamins sa katawan. Parang ito, mangga, guys, diba? Ang mangga kasi maasim. Vitamins. Vitamins with vitamin C. Buti na lang kasi meron tayong may tindahan na may nabibili dito Philippine food, no? Katulad no sa 7-7, siguro nakita nyo guys yung vlogs ko sa 7-7. Is marami siyang tinda talaga. Mura pa. Mura doon sa kanila. Katulad niya, itong mangga to, isang pirasong mangga, 500 yen ng isa. Ayun. Malaki naman siya guys. Malaki talaga. Is promise talaga hindi ka magsisisi sa ibinayad mo. At hindi ka magsisisi sa price. Ganon. So, hi guys. Ayan. Guys, konti na lang ang mangga kilaw. Maubos ko na.
Guys, kayo ba ngayon? Anong umagahan nyo? Malutong. Mangga. Hindi siya masyado maasim. Harap. Yes, sino tumatawag? Wait lang guys. Ayan guys, natapos na tayong kumain. Nagmukbang na naman tayo ngayon guys. Nabusog ako guys, grabe. Nakain ko rin yung gusto kong kainin. Ayan, dinuguan at saka manggang hilaw with bagoong at kanin, juice. Ayan guys. Go to sa madesta. Ayan guys, nabusog ako. Kaya guys, thank you for watching my videos ngayong mukbang ko guys. Ayan. Kaya later nyo uli ang susunod kong mukbang. Bye! Bye-bye! Love you all! Bye! Guys, ang aking minukbang. Naubos talaga siya. Simot na simot guys. Bye! Thank you for watching!